Yo, what's up? Good morning, good morning. Noibermix TV here. Nagbabalik. So, ipapakita ko lang sa inyo mga bro yung ginawa kong, ano, assemble. Yan po yung ginamit ko ngayong gabi. At saka yung mga battery, yung spur gun ko. At yan nga po, nanginginig pa. Kakauwi lang po kasi mga bandang alas 11 na po ng gabi mga kanibro, no. So, ito yung spur gun ko. At ito po yung holy ko mga kanibro, no danggit na naman so gagawin ulit nating daing yan at ayun na nga po matutulog na tayo at ito na nga po mga kanoy bro yung holy ko isang kanoping kung tawagin ay snapper ang tawag dito sa amin ay pututan okay ito yung mga danggit na holy ko mga kanoy bro fresh na fresh pa yan grabe ang lamig kasi kagabi mga kanoy bro kaya nakaahon lang kami ng saglit lang Nagsimula kami mga ano alas gis na. Mga alas gis na ng gabi. At nakauwi kami ng ano mga alas 11 ng gabi po mga kanibro no. alas isang oras lang po. Ayan po yung mga tama ng gun ko mga kanibro. Ayan po. Kitang kita po. So linisan na po natin to mga kanibro no. Pagpasensyaan nyo na po yung ano ko yung boses ko kasi sinisipon po ako mga kanibro no. Itong kanoping po mga kanoy bruno ay pang po namin pang tanghalian. Isasawag po namin sa ano sa dahon ng kamuting kahoy, talbos ng kamuting kahoy. So, ayan na yung gagawin nating danggit mga kanoy bruno. Start na po tayo maghiwa. Ay nako, pira ng kamay mga kanoy bruno. So, okay. Ito na po pala yung part 2 natin sa paggawa ng daing mga kanoy bruno. At yung part 1 ay nakagawa po tayo ng 15 piraso. So ito mga 20 piraso to mga kanoy bro. May git. Medyo marami-rami din po ito. So ayun nakagawa na tayo ng isa. At muli, muling nagpapasalamat si Noy TV. Dahil sa walang sawang yung pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga kanoy bro. No? Yung mga hindi pa po nakapagsubscribe sa ating channel please subscribe na po si Noibromix TV at pakiclick na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga bago nating upload mga kanaybro no? so stay put lang po kayo subaybayan po ang ating video hanggang sa dulo maraming maraming salamat po mga kanaybro no? sa pamamana sa gabi mga kanaybro no? pagsisisid at hindi talaga maiiwasan ang matinik ng mga ganitong stack dahil na paka likod po nito pag nilalagay na sa lagayan at talagang ingat na ingat kahit mag ingat yun matitinik pa rin kasi yung mga tinik na to kapag napapana itong isdang ito bumubukadkad siya mga kanoy bro no? talagang kailangan may bangka kayong dala para kapag napanan nyo sila hindi nyo na sila hawakan Diretso na lang sa ano sa bangka at doon natatanggalin so ayun nga po no wow fresh na fresh na ang ating danggit Ngayong araw ay hindi uminit mga kanoy Bruno. Baka sa susunod na araw, kinabukasan mag-init na. So, ito ay hindi natin mabibilad ng maayos. Pero pag nabilad natin maghapon, pagkatapos ay ilalagay natin sa rip. Para hindi po masira mga kanoy bro. Tapos kinabukasan ulit, bilad natin para matuyo na. Okay. Ang kilo pala ng danggit mga kanoy bro ay sobrang mahal nasa 800 po yung kilo nito kaya yun nagtsatsaga po tayo magano maghanap ng danggit sa gabi pagkatapos idadaing natin dahil napakasarap kasi ito mga kanay bro no? ang sarap nito kahit sa almusal, sa tanghalian, sa hapunan pritohin mo lang pwede rin isahog sa anumang luto na gulay so ang dabis dito preto at soka wow partneran mo ng soka nako ang sarap sa umaga mga kanoy bro no. Mapaparami yung konti mong kinakain sa umaga. Baka mataob pa yung kaldero mga kanoy bro. <laughs> Ang lalapad ng mga danggit na nahuli ko mga kanoy bro no. Yung maliliit ay hindi ko talaga pinapana para lumaki pa at rumami pa sila. Pinipili ko lang talaga yung mga pinapana ko kapag ako'y nagsisisid. Kasi kahit isang danggit lang ay talagang marami na ang makakain mong kanin mga kanay bro pansinin nyo naman yung lapad ng mga danggit dyan ah. ayan po lalo na kapag nahihiwa na at nahati na so yun matataba pa sila mga kanay bro sana naman lumabas si yaring araw para mabilad na ito ay nako ang sakit sa likod mga kanay bro no? nakakangalay yun natataya ko talaga ako dyan baka mahiwa ko mga kanoy bro no? kasi wala talagang magandang patungan kundi yan lang talaga ang naisip ko pero okay na rin basta ingat lang talaga kasi napakatalas talaga ng kutsilyo na ginagamit ko so ayun nakarami na tayo at medyo marami-rami pa tayong lilinisan mga kanoy bro no? at magagawa nating daing, daing yan Si Haring Araw lang talaga ang inaabang-abang ko mga kaney bro kasi nagtampo na naman kanina pag gising ko nagaambon-ambon so ngayon alas 8 na ay wala pa rin si Haring Araw nako asan ka na Haring Araw magpakita ka na at para mabilad na tong daing ko Yun, at natatakam na po ang iba diyan si Haring Araw ang kailangan ko sya nga po pala mga kanoy bruno may iba akong naisip na ingredients ingredients ko ay isang sashina, magic sarap suka at asin subukan ko lang to mga kanoy bruno kasi yung magic sarap po ay kumpleto na yan sa ricado may bawang na yan, may sibuyas iba't ibang ano, ingredients ay nandiyan na so subukan ko lang sabi nga ng iba, huwag kang matakot sumugal kung magaling ka sa sugalan. <laughs> Joke lang mga kanayura. Wala namang ano, bawal magsubok kung ano yung gusto mo sa iyong pananamit. Kasi pangsarili sarili lang, pang sarili lang, ano ba yan, nabubulol na ako. Pang sarili lang naman natin to. Kasi tayo lang naman yung makakakain kaya subukan na natin so ayun na nga po at kunti na at ilang piraso na lang yung natitirang hihiwain ko mga kanay bro ay nakakangalay na sa likod at masakit na rin sa kamay sa paggugunting paggugupit ng mga kanilang tinik napakatigas ng tinik ng mga danggit mga kanay bro ang hirap yun oh natapos na rin sa wakas Aha. Saglit lang at aayusin natin to. Hugasan po muna natin mga kanoy bro, no? Para malinis ang ating danggit. Mga sampung hugas okay na siguro. <laughs> Joke lang mga kanoy bro no? Mga dalawang hugas or tatlo lang. Okay na yan. Saka tanggalin natin yung mga natitirang mga ano. Lamang loob ng danggit. Para malinis tayo. Ay okay, sorry. Para malinis po ang ating danggit. So, ayan. Huwag nang masyadong maarte. Si Noebro naman, oh. Bilisan mo na dyan, Noebro. At talagang wala pa talaga si Haring Araw. Ayan, oh. Pangalawang hugas na yan. Ay, sakit sa likod. Uy. Pangalawang hugas yan, mga kanoebro, no? Tanggalan natin po ng mga natitirang lamang loob para malinis po ang ating danggit. Wow. Okay, okay, okay. Bilis, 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 bilis. Hmm, alay na ang likod ko. Yun o. Oh. Medyo marami-rami ito mga kanoy bro. At ihahalo natin yung ano, nauna natin ginawa. Sinong gusto po ng danggit? Libre isa. Pero may bayad. <laughs> Joke lang. So, okay na, malinis na po ang ating danggit. So, ilagay ulit natin dito sa ating isang lagayan. Okay. May pangulam na sa tangalian. At may danggit pa. Yun. Ganun lang po maggawa ng danggit mga kanoy Magsisid ka po para makagawa ka po ng danggit. <laughs> Joke lang. <laughs> De, uh, may mga nabibili naman siguro. Ay kaso dito sa province namin ay wala pong nabibiling fresh na danggit. Yun know, o. Nakikita nyo po ba mga kanoy ang nakikita ko? Ayun o. Oh. <laughs> Magic sarap. Yan mga kanoy no. Ang gusto kong masubukan dahil nakatikim na ako ng mga subok ko dati na ingredients suka, kalamansi, asin, paminta so ito namang magic sarap mga kanoy bro ayan oh, no, ko talaga yung isa tapos halos kalahating suka isang tabo na tubig po yan mga kanoy bro no ganyan po kasi talaga ako magawa Saka syempre hindi po mawawala yung asin po natin. Ayun oh. No? Yan sinakto ko na po talaga yung asin na nilagay ko. Sa isang tabo. Estimated ko talaga yan mga kanibro no. Marinate po natin ng maayos. Oops. Teka, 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 teka. Okay, okay. no. You know, namumuti agad mga kanoy bro kapag talagang suka ang nilalagay. Wait lang. Ubusin na natin 'tong suka at hindi talaga ako na kuntento. You know. Marinit po natin ng isang oras ulit mga kanoy bro no. Ganun po talaga yung proseso ko. Isang oras lang. Let's go na, linis-linis na ulit ng ating lagayan ng danglet Okay. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yun. Pagkatapos ng isang oras, pwede na po nating ilagay yung danglet na hiniwa ko kanina. Okay. Lapag na po natin yan para mabilad na. Kahit wala si Haring Araw. Okay lang, kaya tola si Haring Araw. Ganyan naman talaga si Haring Araw. Eh. Tampururut yan. <laughs> Joke lang. Fish tayo kay Haring Araw. Fish. Okay, nakalatag na po tayo mga kamay bro. Na. Bilis bilisan mo po noy bro. At para maatuyo-tuyo na yan. Yun know, o, ang puti niya mga kanoy bro kapag suka talaga yung ano, ingredients dyan. Pero the best para sa akin yung ano, kalamansi. Bawang, asin. yon, sarap. Saka, lagyan nyo na rin po ng paminta kapag kayo gumagawa ng danggit. Ah, uh, este, kahit anong ano po, ginagawang daing. Ako po kasi mga kanay Bruno, kapag gumagawa po ako ng daing, hindi na po ako naglalagay ng paminta yun po talaga yung ano ko nakasanayan at yung pananamit ng lasa yun na lang po suka or kalamansi bawang asin oh nainotan ko so, na ano na, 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 na ako ni nanay dun kasi ako nagsasabit mga kanibro na, oh. ng um, bilad Uh, mga daing. So, ayun dito tayo nag ano naglagay ng nagaambon ating daing na danggit. O oh, tignan niyo naman yung kalangitan mga kanoy bro, sobrang dilim. Madagom -um, or masarom -um, kung tawagin saan Makulimlim na kalangitan. Mm. Yun po. Yes. Pero medyo po. Medyo masakit sa yeah. rin yung araw na yan yung init niya. Masakit-sakit din sa balat. Pero okay na yun. Basta matuyo yung ating danggit. Huwag lang umulan talaga mga kanagro. Yan po oh. oh. Yo no. Tinanggal ko mga kanoy bro no. Natuyo na siya ng konti. Ito na nga po pala yung unang ginawa ko. Oh, tuyo na siya mga kanoy bro no. Uh, binibilad ko pa kasi para maganda yung ano niya. O tignan nyo mga kanay bro. Umulan. Nakakainis. Ganon. Kapag naggagawa ka ng daing. Maiinis ka talaga kapag umulan. So. Okay. Nakagawa na tayo. At natuyo na. Ayan o. Oh. Nagprito na nga po pala ako nyan mga kanoy bro. Ang sarap. Napakasarap talaga. <coughs> Yan talaga ang paborito ko sa lahat ng mga daing. Daing na danggit. Kahit mahal yan talaga, ba, bibila ko niyan.